Be? Wow. Mabangs ka mo. Kukwabing mas, be. Para makita ta ang ano. Be, be. Magandang dilag. So kapangagad yan si Ilongga sister di oh. Ang amon driver. So bong siya ang bakasyonista, pero siya ang driver. So kapangagad siyang mapa-festive walk parade kami kay gusto ya gid mang shirty kuno mo. Wala shirty sa Canada. Ha? Why? No, medyo delayed to sila sa mga babae. Sa law. Upod namon Ilongga mom and Ilongga kids. Ilongga kids. So nga mga wala ka na maghalin sa balay blaho, gusto nila internet lang. Mga memers gito, the meme generation gida. Ug pilit sila ni ni Eunice nga lakata. Karon di pagpetisyon mo nang balya. Okay, so ay na kami subong sa festival parade ng Itan Parkingan. Medyo gabalik na mga tao subong lagaw-lagaw. Yawan na kami ganun pang Itan Parkingan. Expert ang driver namon Expert? Ayam. Canadian ang amon na driver. Canadian ang driver namon. Maglango-lango kasi matsangaw. Book! Okay, sakto kinang parking. Arang shirty. Amo kinang katuan namon. Yes. Miss Leo kanina. Thank you. Gusto ko nung ililing daw waffle, ablang may ice cream. Ada daw sa book latte. Okay. Solve. Na-solve ang imong craving. Okay. Kila mo sa mo nga sa borsang nila man. Welcome to another day of weirdness by Lily. Si Lily, kaon pasta wala sauce. Hindi man gusto ang pearls sang milk tea. So ang ginaubraya, di na to. Sige. Yes. Di na. Muna yun, ubraya na. Ang pearls, ginaluad ya, ginakolect. Sa collection. Welcome to the world of diabetes. Diabetes. Grabe si Mami, Canadian na Canadian. Kupay? Okay, let's go. Lakat-lakat ta. Kapangagad ka na puli oh. Siyempre, nanay na ko. No. So una, alas 11 ka nakapuli sa balay? Anong alas 11? Kagawad kisa. Ay, di ako kani. Kung may school days. Grabe. Subong, gadali ka na mapuli. Okay, so ali na kami. Balik na kami sa balay. Naabta namon si Daddy Paxo. Kag may pakita na black pakita to sila ang ila position no. Yeah, the pocket. Yeah, the. Gapong ko sa katanaw sila ko kumelo no. Sige. Na mo na. Yeah, the. The next day. Hey, what's up mga paps? Welcome to another Ilonggo Dad video. Welcome to another slice of my life dito sa Iloilo City. Okay, update yung akon mga girls. Si Ilonggo ma'am. Yung akon yung mga little girls. Ay, hindi na sila little. No? Ang akon yung mga girls nga mapa-beauty. Ma-beautify sila sang ilang mga itsura, mga hairstyle sa beauty parlor dito sa Christine Salon. Alright. Kung ka-follow ka mo sa akon, bala nyo naman siguro nga ginatuluan ko ang mga kids ko sa martial arts, sa kickboxing and boxing. So those are panglalaking activities, no, mainly. So hambal ko kay Mrs., hambal ko, moms, siguro i-ano taman ang mga kids. Okay, syempre mga bayi mo, mga bata ko tanto medyo bugoy, especially nga akong subang medyo bugoy-bugoy
So gusto ko ma-enjoy man nila ang mga feminine activities like pagwapa, maparlor. So gusto ko na ma-experience man nila mga amuna kaya ma-balance out ang mga activities nila, especially mga girls sila. So I don't want to be sexist, pero amo na ang main idea. I just want them to have a balanced lifestyle. Kay mga exercise, mga fitness, mga martial arts, self-defense, ako na bahala da. Pero basta mga beautification, mga pampering, si mami na bahala. So, ari sila dis sa Christine Salon, liwat, no? Suglan ka to sila. Yun okay. First time nila, no? Alright. I-enjoy mo, Enjoy. So, first time nila pa-beautify sa parlor. Full package. Ano nga buhok ko sa mulis? Like this. Like that? Okay. So, pwede yan nga gusto. Pwede. So, ano, panabok ya? Ihitad doon pa? Hindi na? Oo. So, i-stretch pa ko na buhok mo, pangga. Okay lang? Good. Leso na. Oh. Sing Wendy. Okay. Ready yung isa. Ate Il, imoyagin pagwapa ka? Once. Oh, karon na. Ambal sila. So this is amone. Gusto mo? Amo na yung kalaba, pero do. Ipiyak dito. Amo na. Kayang-kaya na. Wala problema na. Alright, so daw ginakulbaan ako sa bulsa ko. Masalo sakit. But anyway, okay, sugatong ko si Auntie Nining sa balay kay gin-treat man siya namon for a good old parlor session. Galing ato pa siya sa balay, hindi siya katoltol sang Christine Salon eh. Sugaton ko to siya. Meanwhile, okay, so nagtawag sa akon si nanay kaya ang salakyan niya ginagamit niya, ang ginulam namon niya Honda Civic. May problema daw. I-check ko lang kung what's up. Pundo to ay hindi man ito car. Di grabe, diri sa katulog dito kay. Ate, ano ba silingon? Nagkaging niya gasket na dio. Ah, okay. Oh. Spark plug yun, di ba? Kung kaysa mas pa-plug yan, isaw na lang ka buka de. Galit ng oil. Oo. Wala mo nang gatulo to kay kaging na niya gasket to. Kay wala na ma-maintain kay daan ng salakyan tapos why ginagamit-gamit kaya ang tagiya wala di sa Iloilo. So paggamit niya after a very long time nga standstill ang salakyan. Kaya muna guba siya. So mga Ilonggo dads dapat tandaan niyo i-maintain niyo gid ang salakyan. Follow the maintenance schedules. Okay, so mapaulihib lang mga tigol bumps sa parlor. Siyempre mapaparlor man sila ko, no? Ari si nanay kag si ante. Okay. Beauty knows no age. Kita mo? Sa sobrayan nakatigulang lipat na siyang ibuksan niya pang gate. Kaya ang salakyan nari naman sagwa. Hay. May mental gap na siya. Waya, sukat ko sila eh. Ma'am, sir, gindugangan ko inyo customer ha. Sapagid. May sapagid to, may manong sulod. Ano pagidisan nyo nga customer? Sulod. Oh, it's nice. Nami. Wow. Tapos ka na? So wala na sang iban? Pedicure, ano, okay ka na? Nami, be? Nax. Kuha, imo mask. Kuha mask mo. Kuhaan na. Para makita tang whole package. O, karon lang. Ariya kay ante. Ano yung mo tayo? Highlight. May highlight na siya, ma'am. Hindi siya one color. Hindi siya one color. This. Okay, tada. How does it feel? Nami kaya daw, hindi mo Getting used to it. Nami. So, hindi naman to. Kalpo-tao. Pagkagad kita nga amigo ko nga ma-attend sa birthday sang nanay kag sa bunyag sang inaplos siya. Bisan wala ko kapaligo, dinala ko nag-ilis sa salakyan. Ay nga, gaw ko to Kay nahuyaman ko nga hindi mag-attend. Kay naka-promise ko Pagdan mo ko liya. Okay. May disconnect. Tapos na?
Oh, ari pa ismigo Brian, no? Ayos na. Happy birthday, ah! Yeah. So, ko din, ay. Ate ka na sa wow. Oh, okay. To the Ninongs at work, business related, okay? What? 500. No, obsessed na. Thank you for coming, and from the bottom of my heart, I'm so happy that you are here with me celebrating my 65th birthday. Thank you so much. Happy birthday! Alright mga So paps, that ends our program. Thank you so much for kulang coming. ang See you around. pagdanahin nyo kung upod ka mo And ni get your Boss booster Brian, shot eh. against Kulang na COVID-19. kung wala sang For pampainit. those who have not received Okay. Dapat may their papainit. giveaways, Yeah, please right. tell us because we'll provide you with the giveaways for celebration of Pañango. Thank you so much to all the Ninongs and Ninangs. Okay, and we're back sa Christine Salon. Tapos na sila, siguro, I hope. Kaunta kung nagwapagi man sila. Kung may difference man. Beto na, be? Daw mo nagyapon na. Be? Wow! Bangs ka man. Kukwabing mas, be. Para makita ta ang ano. Be? Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Kwapa. Kulag-kulag, be. Ano ba tayo ito? Upa ko. Ate, be, ikabilis. Picture ba? Kailan ka namin? Bari, yung sa picture. Kuwang mas. Yeah, dinami. Dito picture. Pite ah. May pabuhin. Siya kali may gawas-awas din. Hello, kamay. Karaw na. So gusto yung kwaon? Oo, okay. Doon sa baran to siya. Ay, kamay. Ari pang isa ba? Do grabe, ito complicated. Kiniiyayaw. Ang inyo tsura daw, ano na. Daw mga members na kamo sang All of Us Are Dead nga, ano. Obe. Okay ah. Daw lucky ka na. Joke lang.